Paano makapunta sa Barangay San Miguel Las Navas, Northern Samar? Tara, samahan nyo ako. Ituturo ko sa inyo. Ayan, napapansin nyo, mayroon diyang gasolinahan. Nandito po tayo sa proper mismo sa bayan ng Las Navas. Nandun po siya. Oh. Yan, bayan pa po ito ng Las Navas. Dito po, mayroon po tayong ditong madadaan ng crossing. Yan, yung pakanan dyan, papasok yan mismo sa proper ng Las Navas. Yan mismo papasok. Tapos yung padaretso naman, papuntang San Fernando yan. Dito tayo dadaan sa kaliwa, papuntang San Miguel yan. Ito naman po dito, dadaan nating barangay ng San Jorge. San Jorge po ito, may ano po dito, madadaanan din po kayong kampo ng Philippine Army. Nandito po siya. Oh. Kampo, malaking kampo po ito, batalyon po. Sunod po na barangay na dadaanan nyo ang Barangay Quezon. Andyan po siya, Barangay Quezon po yan. Yan po ang Barangay Quezon. Diretso lang po dyan, diretso lang po ang papuntang sa. Tapos may dadaanan po kayong dyan, yung papuntang naman yung pakanan. Yan, pakanan, papuntang Magsaysay po yan, Katutuugan, doon po yung banda. Ito naman po dito yung dam ng Barangay Bulao. Yan po siya, dam ng Barangay Bulao. Yun yung pakaliwa na yan, yan papuntang Barangay Bulao. Ito naman po ang welcome ng Barangay Dolores. Ito na po ang Barangay Dolores mismo, papasok sa Barangay Dolores. Ito na po, may ham. Pag may nakita po kayong ham, may daanan kayong ham. Kasi dito lang po yan makikita yung National Highway na may ham sa Barangay Dolores. May mga hams po dito, tatlo po ito yung hams. Para alam nyo po. Ito po siya. Isang hams. Ayan po. Hams. Ito yung isa. Yan po. Paglampas nyo ng Barangay Dolores. Yan. Baakit na kayo ng bundok. Bundok na kalsada paakyat. Hindi ko na po ito kinat. Para alam nyo po, makabisado nyo kung anong mga daan yung matarik po ito kasi kailangan po mag-ingat kasi may mga madudulas na part dito. Yung iba ginagawa pang kalsada. Yan po, pakyat na po yan. Yun, malapit na po tayo sa tuktok ng bundok na yung paakyat na yan. Wala pong kinat dyan sa video ko para nyo makabisado. Yan, malapit na tayo sa tinatawag na Dolores Peak
o kilala bilang Sea of Clouds. Ayun na po siya, oh. Lapit na. Yan na siya. Yan. Maganda po dyan sa taas. Yan. Yan na ang Dolores Peak na dinadayo ng mga turista. Kasi mayroon ngayon na namamasyal dito. May mga tao. Yan. May nakasulat po dyan, Las Navas, Monamor. Monamor po yan, oh. Maganda yung tanawin dito. Yan. Pababa na tayo. Wala din po akong kinat dyan sa pababa para makita nyo. Para kung pumunta kayo dito, alam nyo na. Yun na yung paakyat at pababa. Yan, pagbaba nyo ng bundok na yan, di kalayon yan. Dadaanan nyo naman ang Barangay Quirino yan. Pakanan na yan, papuntang Barangay Quirino yan. Sunod na barangay, Barangay San Miguel na. Yan naman po, pag may nakita kayong tulay, yan yung Barangay San Miguel na po yan. Sakop na po yan ng Barangay San Miguel. Malaking tulay po ito, mahaba po ito. Yan, malapit na po ang daanan papuntang San Miguel, yung kalsada na ginagawa. Yan. Yung diretso dyan, papuntang San Francisco naman yun. Dapat kaliwa kayo, kumaliwa kayo. Pagdating nyo sa may tulay, kakaliwa kayo. Yan, papuntang San Miguel na po yan. Yun po yung kalsadang ginagawa papuntang San Miguel. Ano po yan, hindi po tapos. Mga yan sa katapusan ng simento na yan, mga lampas siguro 1 kilometro pang ano, hindi pa natatapos, maputik pa baga. Yan, kung mapansin nyo, madaming ano, motor, kasi yung mga taga San Miguel dyan lang nilalagay yung motor, kasi hindi pa kayang diretso doon yung motor kasi maputik pa nga. So yan lamang po, dito lamang po yung video ko. Salamat po sa panonood. Yan lang po dyan, oh.
Dyan lang po. Yan, papunta na dyan. Lakad na po tayo. Thank you.